guys! Welcome back to my channel. Ayan, Inday Kika is back. So, ngayon guys ay magagawa naman tayo ng panibagong makeup. So, ayan, abangan yung mga kainday. So, mga kainday, itong gagawin ko ngayon ay ibang ano na naman siya, ibang style kung paano tayo magawa ng eyeshadow. So, keep on watching. Guys, ngayon, ang unahin natin ay maglagay tayo ng foundation. Ayan. So, yun na mga kainday, nalagyan na natin ng foundation. Kailangan konti lang siya, hindi siya marami. Ayan, so i-blend na natin siya. Ayan. So, ngayon guys, ay gagamitin natin ang eyeshadow. Ayan. Ito yung ano natin, gamitin natin. Tapos ngayong araw na to ay mag-apply tayo ng, gusto ko mag-apply ng black guys. Pero ang una kong ilagay dito sa ibabaw ng ano natin ay mag-apply tayo ng kulay pink. Ayan. Light pink lang siya. So, ngayon guys, maggamit tayo ng maliit na brush. Ayan. So, ang gagawin natin sa maliit na brush ay i-blend natin dito sa may ano natin, sa may guhit natin dito. Ayan. Kailangan mo siyang ma-blend ng mga ayos. So, ayan. So, dito na naman tayo mapunta sa kabila guys. So, mga kainday, ay mag-apply na naman tayo ng brown. Ayan. Nag-apply tayo ng brown, guys. Ayan na guys, na-apply ko na yung brown. Ayan. Gumagamit ka talaga ako ng scotch tape. Ilalagay ko dito para hindi masyadong kakalat yung makeup natin. So, ang susunod na gagawin natin ay maggamit tayo ng small brush. Ayan, i-blend natin siya sa ibabaw ng natin dito sa may guhit natin kasi para hindi siya yung parang mata mo parang hindi siya magkukulubot. So, maggamit ka ng maliit na brush. Ayan. Ayan. So, i-blend mo lang siya, guys. Ayan. So, ngayon, guys, ang isusunod natin, ang gamitin natin ay ang black. So, ngayong araw na to is gusto kong magamit ng black. So, tara, inday. So, ayan na guys, maggamit tayo ng black. Ayan. I-try natin yung black kasi hindi pa ako nakagamit ng kulay na black. So, i-try natin kung maganda ba yung maganda ba yung niya, kinalalabasan. So, magamit ako ngayon ng black. Ayan. So, ang gagamitin natin guys, ang gagawin natin ay i-blend natin siya. Ayan. I-blend lang natin siya ng dahan-dahan guys. Ayan. Gusto ko kasi magamit ng maliit na brush kasi comfortable. Yung kamay ko is magaan siyang dalhin. So,
guys. Kailangan nyo lang i-blend siya ng dahan-dahan para hindi masyadong magkalat yung yung makeup natin. So, yan. So, yan na mga kainday. Na-blend natin yung black sa mata natin. So, ang gagawin natin ay maglagay tayo ng foundation sa gitna. So, ayun na guys, nalagyan na natin siya ng foundation sa gitna. Ayan. So, mag-apply na naman tayo ng orange na kulay. Ito yung gamitin natin guys. Ito siya. Ito. Ayan. So, ito yung ilagay natin sa gitna. So, ayan na guys, nalagyan na natin siya ng orange sa gitna. So, ang gagawin natin guys ay maglagay na naman tayo dito ng orange dito sa ibaba. So, ganun rin, ipantay natin siya sa kabila. So, ngayon guys ay magamit tayo ng mascara. So, ang ginagamit ko ay mascara ay pinuputol ko siya. Ganun lang siya, hindi siya buo. So, ilalagay ko lang dito sa gilid ng natin. Hindi buo, dito lang sa gilid ng mata natin. So, yan na guys, nalagay na natin siya dito. Dito lang sa gilid guys, ha? Yan. So, lagyan na naman natin sa kabila. So, ayan na guys, nilagay na natin yung mascara natin. So, ang isunod natin guys ay tanggalin natin yung plaster dito sa gilid ng mata natin. Ayan. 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 So, ang ganda ng niya guys kasi hindi siya makalat. So, mas maganda magme-makeup guys, magamit ka ng plaster. So, ang gagawin natin ngayon, i-blend natin siya ng brush. Ayan guys, magamit tayo ng maliit na brush. Tapos, natin yung foundation. Lagyan natin ng foundation. Ayan. Tapos, i-blend natin siya. Ayan mga kainday. Mahilig kasi ako maggamit ng brush na maliit kasi maano siya daliin. Maganda siya daliin kasi hindi siya magkakalat. Na mga kainday, magamit tayo ng brush, maliit na brush.
So, lagyan natin siya ulit dito sa, ano natin, dito sa gilid. Para mas maganda yung para ano siya, yung parang pantay yung pagkaano natin. So, ayan na mga kainday. Natapos na yung tutorial eyeshadow natin yan. So, ayan mga kainday. I hope you like this video. And please subscribe my YouTube channel. Inday Kika Official. So, see you next vlog. Bye-bye!